Mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpapagang balita. 3 patay sa Pangasinan dahil sa pagkalunod. Farmer Center sa Pugisla, Trinidad, Benguet nasunog. 2 huli, 1 patay sa anti-drug operation sa Cordillera. Paglilipat ng BBM supporters kay Isko Moreno, agad binawi. 3 matataas na lider ng CPP-NPA patay sa engkwentro sa Cagayan. At may pananagutan ba ang isang organisasyon sa pagharang sa application for membership ng isang individual? Ang sagot, alamin sa Ikaw at ang Batas. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga malem amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Tatlo ang patay matapos malunod sa bayan ng San Fabian, Pangasinan. Sa dagat ng Rosario, La Union naman, natagpuan ang bangkay ng isang lalaki. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Sa videong ito ng isang netizen, tulong-tulong ang ilang residente sa pag-ahon sa lalaking wala ng malay. Kinilala itong si Zoren Deliena de la Cruz, 26 na taong gulang residente ng Santo Tomas, La Union. Awanan! Ito po yung nangyari ng insidente noong April 16 ng mga alas 12 ng tanghali. Bali itong si Zoren Deliena na taga Santo Tomas. Napunta sa medyo sa lumayo siya ng konti doon sa sa shoreline at saka na carried away siya ng malakas na alon and hindi niya nakayanan kaya yun nalunod siya. Ayon naman sa ilang nakakita, Pagtatanong naman namin, ma'am, hindi ma-confirm kasi sabi ng kapatid, wala naman siyang wala namang confirmatory na mayroon siyang niligtas na bata. So, siguro yun yung nakita ng kaya kinukontak namin yung nag-upload, so hindi pa naman namin na-contact para makuha namin yung kanyang side para may paliwanag yung nang mabuti yung investigation. sinubukan pang isalba si De La Cruz at itinakbo sa Region 1 Medical Center sa Dagupan pero idineklara na itong dead on arrival. Kahapon, 2 pa ang namatay sa dagat ng San Fabian dahil din sa pagkalunod. Kinilala ito ni Police Lieutenant Estepan na si John Lester Ilac, 21 taong gulang residente ng Domingo, Tarlac, at Freddy De La Cruz, 59 na taong gulang residente ng Gerona, Tarlac.
Kahapon din, natagpuan naman sa dagat ng Rosario, La Union ang isang bangkay ng lalaking palutang-lutang. Nagsumikap kami kung paano namin siya dalhin sa Pangpang dahil siya po ay medyo nangangamoy na that time ng kinuha namin. So initially, nung nakuha namin siya, nakarating dun sa may nakuha kaming pitaka niya. At the same time, meron din siyang cellphone dun sa kanyang bulsa. So, kinuha namin yung SIM card kasi nabasa yung cellphone. Yung nakakonect kami doon sa mother niya. Dito na kumpirmang ang bangkay ay si Rofel de Vera Quinto, 42 taong gulang at residente ng Tapuac, Dagupan City. Kwento daw ng nanay sa mga pulis, pasado alas 6 ng gabi noong Biyernes nagpaalam itong aalis ng kanilang bahay para mamasyal kasama ang mga kaibigan. Hinahanap natin yung mga naging kasama niya ng Friday nga, nung nawala siya. Kasi tinatanong namin yung mother niya, hindi niya raw kilala. So, magtatanong-tanong kami kung doon sa pinunta niya sa Tundaligan. Baka sakali makakuha kami ng link kung may foul play nga. Patuloy pa rin ang kanilang investigasyon sa insidente at plano nilang isailalim ito sa autopsy para malaman ang tunay na dahilan ng pagkamatay. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Hindi pa rin matukoy ng mga otoridad ang halaga ng danyos at sanhi ng pagkasunog ng Farmer Center sa Pugis, La Trinidad, Benguet. Magbabalita, Charles Limon. Sabado ng madaling araw, tinupok ng apoy ang Farmers Center sa Pugis, La Trinidad, Benguet. Namin malaki na. Tapos nung yun, yung initial investigation sa mga unang nakaano doon, nag-umpisa yung sunog mga below alas 12 ng gabi. Ang tansya nila mga quarter to 12 po. So kung bibilangin mo yung oras, di halos mahigit 20 minutes. Aabot sa 15 hanggang 20 na mga pwesto ang apektado ng sunog. Karamihan sa mga ito ay mga bagsakan ng mga gulay. Nadamay din sa sunog ang ilang mga sasakyang nakaparada sa nasabing pasilidad. Sa follow-up investigation ng mga bumbero, hindi pa rin matukoy ang rason ng sunog. Yung specific po na, hindi pa po natin kasi ongoing pa po yung... Pero ang initial na po natin is electrical, related to electrical po. Maaalalang noong March 25, nasunog ang ibang parte ng Farmers Center. Electrical din ang nakikitang dahilan ng sunog. Kaya naman, magsasagawa ang mga otoridad ng karagdagan pang inspeksyon sa mga pasilidad na hindi apektado ng sunog upang maiwasan ang kaparehong insidente. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, isa ang patay habang 2 ang nahuli sa magkahiwalay na operasyon kontra droga sa rehiyon ng Cordillera. Magbabalik sa report, Charles Limon. Huli ang estudyanteng si J-Boy Amangan, 22 anyos, sa Barangay Agbanawag, Tabuk City, Kalinga kahapon. Ibinenta umano kasi nito ang 10 bloke ng pinatuyong dahon ng marijuana na may bigat na 10 kilo sa pulis na nagpanggap na buyer. Tinatayang nagkakalaga ang mga ito ng 1.2 million pesos. Nakuha din mula sa suspect ang buy-bus money at motorsiklo. Nalambat din kahapon ng pulisya si Rosendo Don Piquero Tadeo na mula sa lungsod ng Taguig. Ayon sa PNP Cordillera, nakakuha sila ng tip na may isang bag na may lamang marijuana ang nasa loob ng bus. Pero dahil sa walang pagkakakilanlan ang may-ari ng bag, sinubaybayan ng pulis ang bus na biyaheng Tabuk papuntang Bontoc Mountain Province. Pagdating sa terminal sa Bontoc, natukoy ng PIDEA at PNP ang may-ari dahil sa pagkuha sa brown na bag na siyang naglalaman ng marijuana. Aabot sa 14 na mga bloke ng pinatuyong dahon ng marijuana
ang nakuha mula sa bag ng suspect kung saan may bigat itong 13 kilo at nagkakalaga ng 1.5 million pesos. Sa Barangay Kulalo sa bayan ng Mangkayan, Benguet naman, patay ang isang drug courier na kinilalang si Crisanto Marceliano na residente ng San Pedro, Laguna. Nakakuha kasi ng tip ang pulisya sa isang sasakyan na papaakyat sa Mangkayan na mula sa direksyon ng Cervantes, Ilocos Sur na may dalang marijuana. Pagdating sa checkpoint sa Barangay Kulalo, namataan ang naturang sasakyan pero hindi ito tumigil. Hinabol ng pulis ang suspect at nauwi ito sa barilan na naging sanhi ng pagkamatay ni Marceliano. Nakuha mula sa sasakyan ng suspect ang 5 bloke ng pinatuyong dahon ng marijuana na may bigat na halos 5 kilo at nagkakalaga ng 600,000 pesos. Natagpuan din sa sasakyan ang caliber 9mm pistol, isang magazine at mga bala. Lahat sila ay naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimuan para sa Luzon Headlines. Pinabulaanan ng kilusang bagong lipunan ng Baguio Benguet Chapter ang paglipat ng mga BBM supporters sa kampo ni Presidential Aspirant Isko Moreno. Pero iginiit naman ng kampo ng Team Isko na may hawak silang patunay ng paglipat ng bakod ng ilang taga-suporta ni BBM. Magbabalita si Randy Guzman. BBM Baguio Benguet Director. So, April 16, 2022, nakiusap bagong lipunan Baguio Benguet is a registered chapter of Full force ang miyembro at opisyal ng Kilusang Bagong Lipunan o KBL Baguio Benguet Chapter. Nais daw kasi nilang pabulaanan ang report na iniwan na nila si Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Sa halip ay susuporta na kay Presidential Aspirant Isko Moreno. Ayon sa KBL Baguio Benguet Director, naguyo daw ang kanilang kasamahan. Official Chairman for Baguio Benguet, Mr. Bernard P. Yamin, and some KBL members were framed up, lured into situation and given promises that they will receive some kilos of rice and 500 peso from Isko camp. KBL officers were asked to hold a certain piece of paper and were given t-shirts to wear as they posed for pictures with the intention of using it for the other political parties' consumption that would imply the withdrawal of support to BBM. At this point, they have stated, and I quote, "Nakisakay na lang kami dahil wala na kaming magawa at sumunod na lang sa kanila." Bilang patunay, ipinakita ng ilang KBL members ang tinanggap na t-shirt at bigas. Pero ito raw ay pinalabas na pag-aabandona kay BBM. Pagtapos namin kumain, sir, sabi yung si Sir Aris Mendoza, mag-uniform kayo para makita kayo na naka-uniform ng damit Isko. Kami naman, sir, dahil wala naman kaming alam na print out pala yun, ginamit din namin. Ganon, hanggang lang doon, sir. Tapos pinaupo kami sa likod ng picture ni Isko. Yun, picture na kami doon. Tapos, nung pag-uwi na namin, paglabas namin, wag kayo muna lalabas kung yun ito. Ayun, sir, wala naman kaming alam kung ano ito, kung bayad ko, ano dyan. Kaya din tinanggap lang namin, sir, dahil siyempre, gawa ng hirap lang kami. Siguro, sir, opo. Pero wala kaming plano mag-switch, sir. Ang tinutukoy na pamimigay ng bigas at t-shirt ay nangyari sa Isnag Press Conference noong Abril 13. At para mapatunayan ang paglipat ng suporta, nagpadala ng video ang mga taga-suporta ni Moreno. KBL. Okay, like si ma'am. So, district coordinator ng KBL. So, nag-switch na rin po ng Isko. Yan si ma'am. District chairman din. Okay po. So, mostly puro district chairman po sila ng KBL. Kaya po kami nag-switch sa Isko dahil wala na po kaming naiintay sa BBM. Kailan pa po kami nag-umpisa hanggang ngayon po, wala pa po kami naiintay.
naghintay po na Sinabi po nilang may allowance, ganun po. Pero hanggang ngayon po wala po pa natanggap kahit magkano po. Sinikap ng news team na makuna ng pahayag si Ares Mendoza kaugnay sa pinakahuling pahayag ng KBL Baguio Benguet Chapter, pero hindi pa siya sumasagot sa mensaheng naipadala sa kanyang messenger. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, 3 matataas na lider ng CPP-NPA patay sa engkwentro sa Cagayan. Yan at iba pang balita. Abangan! Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders, we turn houses into homes. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Faldiarco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA
or Paudi Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Paudi Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business, napabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalong umunlad ang mga kooperatiba. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Mig Subiri, ang inyong trabahador ng Senado. Nasawi ang tatlong matataas na lider ng CPP-NPA sa isang engkwentro sa Cagayan noong Huwebes Santo. Magbabalita, Ren de Guzman. Patay sa engkwentro noong Huwebes Santo ang tatlong matataas na lider ng Kilusang Rehiyon Cagayan Valley ng CPP-NPA-NDF sa Barangay Virginia, Santo Niño, Cagayan. After nga po nung 5 minutong palitan ng putok ay nasawi nga tatlo doon sa mataas na leader ng terrorist ng NPA. Ito ay sina Saturnino Agunoy o si alias Pepin. Si alias Pepin, siya yung head ng Regional Organizational Department ng Committing Regional Cagayan Valley. Kasama po niyang nasawi si Mark Canta o si alias Uno na siyang giyang political ng West Front Committee ng Committing Provincial ng Cagayan. And namatay din po si alias Val na siyang medical officer ng West Front Committee ng Committing Provincial ng Cagayan under ng Committing Region ng Cagayan Valley. Nakatakas naman ang iba pa nilang kasamahan. Wala namang naitalang nasugatan o nasawi sa mga sundalo. Ayon kay Captain Pamitan, inireport daw ng ilang concerned citizen ang presensya ng mga rebelde sa kanilang komunidad. Nagsagawa na ng hot pursuit ang militar para mahuli ang mga nakatakas na rebelde. In IB, nag-request nga po tayo ng close air and fire support sa ating Philippine Air Force. So with that, ay ginamit po natin yung mga latest na military assets natin, military aircraft assets natin, para doon sa pagtugis natin o bilang parte doon sa hot pursuit natin. And meron nga pong mga lumikas ng mga residente na malapit doon sa mga lugar kung saan nga po nag-ongoing ating hot pursuit. Sa datos nga po na nakuha natin sa DSWD Region 2, umabot po ng 259 na families. Puspusan din ang pagbabantay ngayon ng Santo Niño PNP. Ang kapulisan po ng Santo Niño, ma'am, in coordination with other friendly forces, katulad po ng Regional Mobile Force, tulad din po ng mga 17 IB, ay sa ngayon po ay kasalukuyan silang nagbabantay sa mga possible exit po ng kung sakaling may wounded, para matulungan din po natin sila kung sakali pong meron, at pati na rin po yung mga apektadong pamilya o kaya meron po silang mga alagang hayop doon sa paanan po ng bundok kung saan po pinagsakan po ng bomba, ma'am, para sa support. Katuwang rin nila ang DSWD sa pagbibigay ng mga cash assistance at iba pang tulong sa mga apektado ng bakbakan. Naiuwi na ng kani-kanilang mga pamilya ang mga labi ng tatlong nasawing NPA. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, naging maayos at payapa ang paggunita ng Semana Santa sa rehiyon ng Cordillera. Magbabalita si Charles Limon. Dinagsa ng mga turista at mga namamanata ang Baguio City noong mahal na araw. Ayon sa City Tourism Office, tinatayang nasa 65,000 na mga turista ang umakyat mula Huwebes hanggang Sabado. The region's observance of the Holy Week was generally peaceful. Prior pa ng ating observance ng the significant activities, the national headquarters already released a set of operational guidelines
to better ensure that the minimum public health standards and peace and order are maintained. Yung celebration natin for this year was different from the past kasi now we are enforcing yung observance of the minimum public safety protocols. Mula noong Lunes Santo hanggang Linggo ng Pagkabuhay, aabot sa 9 na index crimes ang naitala sa rehiyon. Kinabibilangan ito ng kaso ng pagpatay, physical injuries at pagnanakaw. Aabot naman sa 22 vehicular traffic accidents ang naitala sa rehiyon. 4 ang namatay sa Tabuk City, Kalinga. We have deployed, to be exact, a total of 2,768 personnel on the ground. And also, it's a big help to the police force ng ating mga force multipliers, mga volunteer groups. They are more or less 1,000 plus na tumulong sa atin nag-assist during the celebration or the observance of the summer vacation and the Lenten season. Dagsa din ang mga turista sa La Trinidad Benguet noong Holy Week. Puno ang parking space ng Strawberry Field ng La Trinidad at traffic sa ilang bahagi ng bayan. Charles Nicoliman para sa Luzon Headlines. Pag-usapan natin ang pagbablockball ng isang aplikante sa isang organization o sa isang club. Usually may mga clubs or organizations na ang patakaran ay pag ikaw ay nag-apply, pagbobotohan ka ng mga miyembro either ng Board of Trustees or Board of Directors o para approvean ang iyong application. At usually ang requirement nila unanimous o walang objection sa pagpasok mo sa club or organization. At itong black ball na ito ay pumapasok pag ang botohan ay nagkaroon ng isang objection over your person as an applicant at hindi ka tatanggapin doon sa club or organization. Meron bang liability ang club or organization pag blinakbol nila ang isang aplikante? Merong isang kaso sa Korte Suprema kung saan ang isang tao ay nag-apply para bumili ng country club shares doon sa isang lugar sa Pilipinas. Ang kausap niya ay yung presidente at ang sabi ng presidente 5 million per share ang selling price noon. At syempre dahil naghanap siya ng bargain, naghanap-hanap siya at ultimately nakakuha siya ng share na 3.5 million. At nung a-approvean, syempre pagkabili ng share, a-approvean ng Board of Directors yung kanyang application to be a member of the exclusive country club. At nung nagbotohan na yung mga Board of Directors through ping-pong balls, no? May white ping-pong ball for a unanimous approval of yes and black ping-pong ball para hindi ka tanggapin. Ang rule ng country club na yon dapat unanimous. Nung botohan na ng mga directors dun sa application ng tao, merong naghulog ng isang itim na ball. Meaning, disapprove yung kanyang application for membership in the exclusive country club. Bayad na siya ng 3.5 million. Nung nag-reconsider siya, hindi siya sinagot ng members of the board of directors or ng management. So hindi na makapaghintay, dinimanda niya ngayon yung country club for damages. Ang sinabi ng Regional Trial Court is yes, he is entitled to damages. And sabi nila, although doon sa rules ng country club ay kailangan unanimous vote of the directors required,
dito sa kasong ito, yung pag-ignore ng mga sulat ng aplikante at saka yung pag-ignore ng request for reimbursement kung sakaling hindi talaga siya payagan, ay ground for damages under Article 19 and 21 of the Civil Code. Ano ba yung Article 19 na sinasabi natin? Ang Article 19 ng New Civil Code sabi, every person must, in the exercise of his rights and in the performance of his duties, act with fairness, justice, give everyone his due. At ang Article 21 naman, any person who willfully causes loss or injury in another in a manner that is contrary to morals, public order, public safety, public custom, or good custom, or public policy, shall be entitled to damages, or shall compensate the person for damages. Nagpunta ang country club doon sa Supreme Court at nireduce naman ng ating Korte Suprema yung awarded na 2 million damages. At sabi ng Korte Suprema, masyadong excessive yung award of damages. At ang sabi ng Korte Suprema, although wala namang rule kung paano mo ma-measure ang moral damages, yung 2 million na binigay doon sa aplikante ay masyadong malaki. And in fact, in-award lang nila ay 50,000 pesos. And ang sabi nga dito ng Korte Suprema, ang importante dito sa prinsipyong ito ay na-violate yung karapatan ng aplikante na pumasok doon sa exclusive club. And malamang dito, kaya siya na blackball, dahil hindi siya bumili doon sa nag-offer sa kanya ng 5 million pesos per share at bumili siya doon sa nag-offer ng 3.5 million pesos per share. So dahil doon, yung nagbebenta na yon ang maaring nag-blackball sa kanya. Ito po yung kaso ng Cebu Country Club Incorporated versus Ricardo Elizakake. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. All-American brand pizza delivery expert, nasa La Trinidad, Benguet na. Ang kwento, susunod na. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalanan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAW! Sa milk tea ng batang 90s, taratati ng itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaiten tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasen dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasen tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for healthier Benguet.
Masar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Nasa La Trinidad Benguet na ang Domino's Pizza, ang All-American brand pizza. Sa mga susunod na buwan ay target mabuksan ang panibagong branch sa La Union. May kwento si Charles Limon. Walang tigil ang pagdagsa ng mga mamimili sa Domino's Pizza sa La Trinidad Benguet. First and foremost, La Trinidad is in line with the fresh products. And our dough and ingredients are fresh. Ang Domino's Pizza, isang all-American brand pizza, ay binansagan ding pizza delivery expert. Ang bagong bukas na store sa La Trinidad Benguet ay pang-apat sa Hilagang Luzon. Pero ito ang kauna-unahan sa Baguio at Benguet. Our products, basically, we have a classic pizzas, specialty pizzas, Reina's pizzas, and we also have a side dishes which covers pasta, calzone, and desserts such as marbled potatoes, potato wedges, and 6 pieces chicken wings. Sa mga susunod na buwan, target na mabuksan ang Domino's branch sa San Fernando, La Union. Charles Nico Limon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.